part mga kapiyari, so pauwi na tayo. So, job well done. Yan, tapos na natin na yung ano natin, yung obligasyon natin ngayong araw na ito. So, yung obligasyon natin is yung magpadala sa Mindanao, sa probinsya, para sa mga bata, ang mga damit nila. So, yan. So, natapos na natin. So, ngayon, pauwi na tayo para, siyempre, dahil rest day natin yon. Siyempre, kailangan natin mag-rest. Yan. So, mag-rest muna tayo. So, bukas. So, pasok na naman bukas. Okay, welcome. So, kaya natin, kailangan natin ano. So, mag-rest muna tayo. Si bukas, so pasok na naman. So, start Thursday. Aba. Ano, muntikan ka na? Hindi ina-assist ng gwardiya. Buti maano tayo, ma-alerto tayo. Wala! Muntikan tayo dun, ha? Kala ba naman natin yung kotse papasok ng castle residence? Paano masabi? Yung pala yung pala ano, yung pala yung sasakyan na sinusundan natin, yung SUV, yung pala ano, pa mapaparada pala sa ano, tawag dito, sa Mercury Drag. So sa, dapat sana hindi sana ano yun eh. So based on my opinion, so napaka-unsafe noon. Napaka-unsafe nung ano, na ganung style ng pagpa-parking. Kasi ano siya eh, number one, maliit lang yung kalsada na yon. Dahil maliit lang yung kalsada, ibig sabihin nun, pag kumabig siya pa kaliwa, tapos pa magpaparada siya rin sa may Mercury Drag, paurong or paatras, yan, ano siya, yung makakaharang siya sa mga dumadaan. Bola lang yan. Dapat maliit lang yung kalsada. Tapos, isa pa doon, kung yung tulad natin na nangyari kanina, muntikan pa tayo nga maatrasan ng SUV. Yan. Muntikan tayo maatrasan ng SUV, mga kabiyahe. So, yan. Ang alam kasi natin, kakaliwa siya, papasok siya ng castle residence. Magpaparada pala siya. So, magtatapatan kasi ng castle residence at yung ano, yung Mercury Drag. Yan. Buti napansin natin na hindi pala siya kakaliwa sa castle residence. Kaya na uurong pala siya, na magpaparking siya paurong sa Mercury Drag. So yan. So sa kanya, mga ganun ano, kaya gusto niyang iparada yung kanyang sasakyan na paurong, dahil para hindi siya mahirapan pag aalis na siya, para diretso lang. So yan, kaya gusto niyang paurong. Pero dapat sana, para sa akin, dapat hindi sila nagpapaparada ng pitan ng sasakyan ay nakatapat dun sa mismo sa store. Lalo pa Mercury, ano pa naman yan, yung drugstore pa naman yan, mga kabiyahe. So, drugstore pa naman yan. Kaya dapat ay nakatumbok yung harapan ng sasakyan dun sa may harap ng ano, ng tawag dito, ng harap ng tawag dito. Ng Mercury Drag. So sana ganun dapat yung parking niya. So dapat ganun. So yan, hindi ko alam kung so wala naman siyang mali. So para sa akin, hindi ko alam kung mayroon siyang mali, pero para sa akin, I know my fault yan. Alam ko na ano, na siyempre diretso din ako. Pero ang hindi ko rin kasalanan doon, hindi ko rin alam
na paurong pala siya. Kasi so ilang beses tayo nagdadaan-daan dyan. So lagi tayo nagdadaan dyan. Wala pa kasi kung nakikita dyan, nagpaparada ng sasakyan. So nakaharap yung unahan ng sasakyan sa kalsada. So lagi nga nagpaparada dyan. Pagkaling doon sa Rodriguez sa Avenue Junior, isa diretso siyang papasok doon. Hindi siya kakabig muna pa kaliwa o kakabig muna pa kanan bago siya magpaparada pa atras. So dapat ano, at higit pa doon mga kabiyay. So dapat yung pagparada niya mga kabiyay ay ina-assist ng guardia. So yan, so kailangan ina-assist ng guardia para nakikita ng guardia kung may paparating, lalo't mga tulad natin mga kabiyahe natin ng mga rider na siyempre pag tayo nun diretso lang tayo ng diretso minsan hindi talaga natin maiwasan yun, nagkakamali din tayo mga kabiyahe. So nagkakamali din tayo pag minsan kamote din tayo minsan. So kaya tinamoy nangyari kanina, diretso din ako, hindi ko alam pa-atras pala yung parking ng SUV na yon. Kaya muntik pa tayong maatasan. Buti napansin agad natin at nabusinahan natin at para hindi niya maituloy kaagad yung kanyang pagpuurong o yung pagpaparada ng patras. So ano mga kabiyay, so kaya ako naman ano to, so hindi ko na sana to i-vlog pa. Kaso nga lang dahil para matuto din kayo bilang araw game. Yeah.